Sadiran na mito siran sa tawaful ifada sa manaya na pamumuluan ang kaya kaputi mo ang kaya mga haji sa dunia yang kaya more or less 2 milyon ang kaya meti mo ang mga haji. InsyaAllah hududnya makia yang kaya अपने हाजी ना alhamdulillah kami akan tidak semua muslim saya ikuti ubah aku sakit aku akan ada siran sebenarnya mga tiuba ako kapilimlimod sa kaya kalakalimod sama na yan na kababadyan naman ko ang kaya barang-barang ang mga nasyon na disira naman ko disari ang kaya paglita ng kaya Safa di Marwa Yesu makapito kapagaluyan ni hindi mo na ibati ibukuran na yan sa ipunatan ng haja pinimbuatan yan si Ismail kumaninano ko Allah palayakan sa mga makasong mga abang sami mga Muslim saan sa Pilipinas palayakan at mga pinahaji tapos sa mga kabuatan nyo mga pamilya nyo ulangan o mga murita kung niya makawit sila sa mga dua niya makawit sila sa ipamanganig sila ko Allah ang kumdakan sa kado kumanin mo po Allah subhanahu wa ta'ala napalayakan na siya din makapamakasong makap na naihaji ka no makapamakumra ka no sulangon umakit ipumang nesa makapagar sila ng pangasasakit mga nila misip Allah makapaguran ng Allah subhanahu wa ta'ala at aron sa masimba niyo sa Allah sa ating simba so mga watani kaya mga nila na ipamang na miskan nakapamakapas yung mga examination nyo sumagatin sa mga exam diyan ni ako mga na meron po Allah ang kaya ko na mga sa Masjid al-Haram palayakan din ang makapas sa kanan papagatin nyo sa mga barang-barang ang examination mabalay ka din ang mapaguluan sa ikutiwat na gusto sa Islam nadakal ko ang abang sa tanong yabang diran pagkatanong ay pamangitang siran sa yaman yan na pamakalulay siran wagtak mga bidapaliran din jika kumang na meron po Allah ya Allah pakaluwagin ka sa pigar ng kami kung nakamir sa iya Rahman ilahamin ka so kumaganar po kami sa ilmo pakabugbog ka so para tiya gusto turuan sa iko pisya katawan o kami mga Muslim sa Pilipinas napanagoy wasiran Rahman na makabugbog sa mga Islam sa Pilipinas Abang sami isi kami man po sa Maya Marwa so mimbo bala Safa
Nasib Kota Mansur di Sesai mga Muslim. Wala niyo mga dito ni Pandura. Gobernador, Assalamualaikum, Gobernador. Sa Malao. Masya Allah. Kailan saya ingat. Amo mahalo ko. Masya Allah. Alima, Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ating mabuto. لا تولد واحد اثنين ثلاثة Salamat. Baby ba? Mga big sabi. Ha? Mga bacik. Lalu ba? Ano yan na share ni Wai ko mga ginawa niyo. At ano katagoy sa panguyat ko manahunta man o agabatan o agam Islam. Yan yung mga may panak na tao. Allahu Akbar. Yan yung mga may binibida mga ingat sa dunia, binibida yung mga warna, binibida yung mga basa. Kaya po niya kadiya mungkiran. Niya kayo sa kira. Mas magabatan ako ng Islam. Kautos mo Zamzam di sasakuyaan mga haji yan ang sudato ulangwan mga ig sa kaya liwa yan ang subulog mga bansami yung kaya kapnay haji na magkumang ni Allah subhanahu wa ta'ala at lutuwa tawag yuro kiyang ko Allah kapnay haji datang bukian agay iti abangan mo Allah niya kapnay haji at nutukman mamalaitam agay nanan yang pada benar ya kapnay haji nataman sa kiwa karimon Allah pada kapnay haji niat kanu menurut Allah niat kanu sa nanay haji kanu sa napakatali umarap nadataray mafia asibba din nadataray mafia amal kanyang may kapnay haji so jihad o mga babay disiran ko ka dar ka ko kaprang sa lang Allah ay bitir Rasulullah jihad o mga babay na sura na haji jihad o mga laidab jihad o mga lama jihad o mga kamalan yan na di ko makagawa si jihad mga urip mo Allah na puro ko niyo po Allah makanay ko mo yung pagkataling makarapon na drug sa mga pamilya niyo so Allah ipumagay sa riski Allah ipumagay sa riski ano ipumagay sa palabang nahihira ang riski mo Allah sa tao
Masini yang pusara ko agad na ko kada kalso rizki ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan mo kasi. Kami man to sa sadyang ay mamarhaan sa gedung sa gaya Safa o Marwa yung gaya mamarhaan sa gedung lagi iso pag-iasa sa mga Muslim iso pag-iasa sa dahamon ng mga umat Rasul at kunan yan ang tanong so kaya pag-aseso, kinatanong haja sa kinimbuatan niya ko Ismail. Kailan yung dad yung nagadong. Yung nagadong, alay sa puro, nagyan na hindi pag-asesa. Kaninta ko Allah makapag-asesa sa simong